Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo'y nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga kapagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko O sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal sa inyong mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maisaloob nawa naming palagian ng mga galing sa Espiritu ng Kabanalan, upang sa salita at gawa ay aming magampanan ang lahat ng iyong mga kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Levitiko. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, magpakabanal kayo, sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa halip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sa almong tugunan, ang tugon po natin, ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy papurihan, purihin mo, kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin yung kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalanay siya ang nagpatawad, at anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas, at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Kay ganda ng kalooban, mahabagin itong Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Ang ating mahabaging Diyos ay namamagandang loob. Ang silangan at kanluran, kung gaano ang distansya, gayong-gayon ang pagtingin sa sinumang nagkasala. Kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, gayon siya nahahabag sa may takot sa kanya. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang Kanyang Espiritu? Parurusahan ng Diyos ang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. Huwag dayain ni numan ang kanyang sarili. Kung may nag-aakalang siya'y marunong ayon sa sanlibutang ito, ibilang niyang siya'y mangmang upang maging tunay na marunong. Sapagkat ang karunungan ng sanlibutang ito ay kamangmangan sa paningin ng Diyos. Ganito ang sinasabi sa kasulatan. Hinuhuli niya ang marurunong sa kanila na ring katusuhan. Gayon din, alam ng Panginoon na ang iniisip ng marurunong ay walang kabuluhan. Kaya't huwag ipagmalaki ni numan ang nagagawa ng tao. Ang lahat ay inyo, si Pablo, si Apolos, at si Pedro. Ang sanlibutang ito, ang buhay, ang kamatayan, ang kasalukuyan,
at ang hinaharap. Lahat ng ito'y sa inyo. At kayo'y kay Kristo, at si Kristo na may sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo. Tayo pong lahat, lubos na magtatamasaan ng pag-ibig ng Diyos Amang sumunod sa anak niya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig ninyo na sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, huwag ninyong labanan ang masamang tao. Kung may sumampal sa iyo sa kanang pisngi, iharap mo pa sa kanya ang kabila. Kung ipagsakdal ka ninuman upang makuha ang iyong baro, ibigay mo sa kanya pati na ang iyong balabal. Kung sapilitang ipapasan sa iyo ng manlulupig ang kanyang dala ng 1 kilometro, pasanin mo ito ng 2 kilometro. Magbigay ka sa nanghihingi sa iyo, at huwag mong pahindian ang nanghihiram sa iyo. Narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kaibigan at kapuotan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong amang nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti, at pinapapatak niya ang ulan sa mga banal at sa mga makasalanan. Kung ang mga umiibig sa inyo ang siya lamang ninyong iibigin, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung ang binabati lamang ninyo'y ang inyong mga kapatid, ano ang nagawa ninyong higit kaysa sa iba? Ginagawa rin iyon ng mga hentil. Kaya, dapat kayong maging ganap gaya ng inyong amang nasa langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Sa lahat po ng mga utos o pinag-uutos ng Diyos, sa lahat po ng utos ng Diyos, pinakamagaan po at pinakamasarap sundan at tuparin ang nabanggit na salita sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Sinabi kasi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ipagdasal ninyo ang mga umuusig sa inyo, sabi niya. Ipagdasal ninyo ang mga taong tumutuligsa, sumisira sa inyo. Totoo naman, talaga namang dapat ipagdarasal natin sila. Ipagdarasal natin sila, yung feel na feel dapat, yung taos sa puso, yung madalas dapat. Dapat lang na ipagdasal natin ang mga taong sumisira o tumutuligsa sa atin. At ano ang magiging dasal natin sa kanila? Ang dasal natin sa kanila ay ito,
mamatay na sana siya. Makuryente sana siya. Madapa sana siya. Gawin ko pong tanong, itong utos ni Jesus sa atin ngayon, tanong ko lang sa inyo, mamahalin mo ang kaaway mo? Kaya mo? Mamahalin mo ang kaaway mo? Magagawa mo? Hindi nga. Ipagdarasal mo ang taong sumisira sa iyo, ang taong tumutulig sa iyo, makakaya mo? Diyang diritali Makikita po natin sa ating ebanghelyo ngayon ang mga mahihirap at mabibigat na ipinag-uutos ng Diyos sa ating mga alagad niya. Ako, naniniwala ako, kung kaya mong mahalin ang kaaway mo, kung kaya mong mahalin ang kaaway mo at kaya mong ipagdasal ang mga taong sumisira sa iyo, naniniwala ako, hindi lamang gold medal ang makukuha mo, kundi titulong santo ang mapapasayo. Sabi kasi ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon, ibigin mo ang iyong kaaway. Huwag kang gumante o gagante sa mga taong sumisira o tumutulig sa umuusig sa iyo. Bigyan ninyo ang sino mang humihingi sa inyo. Pahiramin ninyo kung sino man ang humihiram sa inyo. Luguran nyo laring eyonano balang nga na. Sandali lang po. Ano raw? Ano raw? Ang hirap naman yata ng gusto ni Jesus sa atin ngayon. Ang hirap naman yata itong naisin ni Jesus sa atin ngayon. Ang dami naman niyang pwedeng ipagawa sa atin. Bakit ito pang mahirap gawin ang kanyang hinihingi sa atin? Napansin ninyo? Masyado naman yata ang demanding ang Diyos. Sobra naman yata kung humingi si Jesus. Minsan daw po may isang aso na lumapit sa napakaraming tao. Ang asong ito lumapit siya. Dahil nagtataka siya, ang daming tao. Paglapit nitong aso, napansin niya na ang mga taong ito ay nakikinig sa kanilang guro, sa pangangaral niya, sa turo niya. Narinig daw ng asong ito yung aral, yung turo ng maestro, ng guro. Sabi nito, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at ipagdasal ninyo yung mga umuusig, sumisira sa inyo. Sabi ng guro, yun ang narinig ng aso. Pag uwi niya sa kanila, itong aso, ang ginawa niya, tinupad niya, sinundan niya yung aral ng guro dahil gusto niyang magpakatino, gusto na niyang magbago. Pero alam ninyo, nang malaman ng mga bata, yung pagbabagong buhay ng aso, lalo siyang tinuligsa. Araw-araw na lamang sa tuwing makikita ng mga bata ang asong ito, ay binabato siya. Hinahampas pa ng kahoy at halos mamatay ng nakahandusay sa daan ng madatnan siya ng maestro. Ngunit, ibinida ng asong ito sa maestro nang makita siya ang kabutihan na kanyang ginawa. Kesyo, tinupad daw niya yung aral na narinig niya sa kanya na mahalin ang kaaway, ipagdasal ang mga umuusig sa kanya. Pero alam po ninyo ang sinabi ng maestro sa aso? Sabi ng guro sa aso, oo, sinabi ko ngang hindi ka na mangangagat pa, pero hindi ko namang sinabing hindi ka natatahol pa. Sabi ng maestro sa aso, oo, ipinag-utos ko na hindi ka na mangangagat pa, pero hindi ko naman sinabing hindi ka natatahol pa. Opo, ipinag-uutos ng Diyos na huwag tayong gumante ng masama sa mga taong gumagawa ng masama sa atin. Pero, hindi naman po niya sinabi sa atin na dapat hindi na natin itutuwid pa o itatama pa ang maling ginagawa ng iba. Huwag gumante, tama yun. Huwag gumante, wasto nga naman yon, pero hindi ibig sabihin nun na hindi ka nalalaban pa. Hindi po ipinag-uutos ng Diyos na magmumukmuk ka na lamang sa isang sulok o tatabi ka na lamang sa isang sulok habang ang iba ay nananamantala na sa paggawa nila ng masama. Huwag gumante. Ito ang utos ng Diyos sa ating ngayon. Meaning, huwag gantihan ng masama ang masama. Huwag gantihan ng masama ang masama, kundi gantihan ng mabuting paraan ang kasamaan. Ang tanong, paano? Paano ba gumanti ng mabuti sa masama? Paano bang gantihan ng mabuting paraan ang kasamaan? Napakasimple lamang po. Don't fight fire with fire.
ipali sa ganan mong dimla. Ang pusong bato, ang may pusong bato, ang matigas, alisin mo siya sa payapang puwersa. Ang sandata, tapatan mo ng panalangin, tapatan mo ng kabutihan. Alam po ninyo, sa away, sa hindi pagkakaintindihan, imbes na nagsasagpangan, mas maganda nga po naman na humanap ka ng mabuting paraan. King pami kakaintindi, imbes na mipanginis at mipanyagpang, masanting pinaman, ing mantun kang masanting, mayap aparalan. Paalala lang po, hindi lang po masama ang solusyon sa masama at hindi gantihan ang sagot sa kawalangyahan. Hindi lang masama ang solusyon sa masama at hindi gantihan ang sagot sa kawalanghiyaan. Ako naniniwala po ako, nakakakita po ng mabuting paraan ang taong mabuti sa pagtutuwid niya sa mali. Nakakakita po, nakasusumpong po ng mabuting pamamaraan ang taong mabuti sa pagtutuwid niya sa mali. Bakit? Dahil higit na mabisa kasi ang mabuti kaysa sa masama. Pangalawa po, sinabi ni Jesus, turo ni Jesus sa kanyang mga alagad at sa atin din ngayon, sabi niya, sa kahuli-hulian ng ating pagbasa, maging ganap kayo kung paanong ganap ang Diyos Ama. Maging ganap kayo tulad ng Ama, sabi ni Kristo sa atin. Paalala lang po sa ating lahat, kauri po natin ang Diyos. Okay? Kauri natin ang Diyos, kawangis natin siya. At itong wangis natin sa Kanya, dahil kawangis natin siya, dapat hindi tayo lumalayo o lumilihis sa Kanya. Ito po ang maikli at magandang tinutukoy ng mabigat na ipinag-uutos ng Diyos o ng ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Ano kasing utos niya? Mahalin ang kaaway. Ibigin mo ang kaaway mo. Ipagdasal mo ang mga taong umuusig sumisira sa iyo. Ibig sabihin nun, ipagdasal mo ang kaaway mo, hindi upang magbago sila, hindi yon. Kundi ipagdasal mo ang kaaway mo upang ikaw ang hindi magbago sa kanila, sa pakikitungo mo sa kanila. Ibigin mo ang kaaway mo, ipagdasal mo ang mga taong sumisira sa iyo, ipagdasal sila, hindi upang magbago sila. Hindi mo kaya yon, baka hindi na nga sila magbago Ipagdasal mo sila, upang ikaw ang hindi magbago sa pakikitungo sa kanila. At napuking kasakit, napatukyan talaking kaya panda mo ring kapateta mo. Pero ila naman, mayan karela inapatukyan da kata mo, king marokdang paralan. Mahirap sa atin na yung kabutihan natin, dapat akayin natin tong masasamang tao, yung masasama sa atin. Pero sila naman, mabilis, kaagad-agad, na mahihikayat tayo sa mga masasama nilang pamamaraan. Tandaan po natin, paalala lang sa ating lahat, ang sino mang nagtatanim ng galit sa iba, ang sino man sa atin na nasain niya ang gumanti sa iba, ang sino man po sa ating pumipili lang ng mga taong minamahal niya, kailanman ay hindi niya magiging kawangis at kauri ang Diyos. Be perfect, just as your heavenly Father is perfect. Ang sino mang nagtatanim ng galit sa iba, ang sino mang ang gusto niya o ang nasain niya, ang gumanti sa iba, ang sino mang pumipili lang ng mga taong minamahal niya, kailanman ay hindi niya magiging katulad, kawangis, kauri ang Diyos. Maging ganap, tulad ng Diyos Ama. Ibig sabihin, huwag kayong magpauto sa mga taong gumagawa ng hindi wasto. Huwag kayong magpadala sa mga taong ang tingin nila sa sarili nila ay iba. Maging ganap tulad ng Diyos Ama. Huwag magpauto sa mga gumagawa ng hindi wasto at huwag magpadala sa mga taong ang tingin nila sa sarili nila ay iba. Bagkus, manatili sana kayong kawangis at kauri ng Diyos. Sana po tayong lahat, huwag sana po nating hahayaang mabawasan ng kabutihan sa ating puso nang dahil lamang sa mga taong sumisira
tumutuligsa at lumalaban sa atin. Bagkus manatili po tayong kawangis at kauri ng Diyos Ama at ng Kanyang Anak na si Kristo. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya Ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Yesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen, ipinagkasakit ni Poncio Pilatos, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumaho, nang may ikatlong araw, nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom ng nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na kasimbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli, nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ating pananalangin, ilagay natin ang ating pananalig sa Diyos Ama na nagpapakita ng mapagmahal na habag sa Kanyang pakikitungo sa mga makasalanan. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Ulitin po ninyo. Panginoon, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Maipagpatuloy nawa ng simbahan ang gawain ni Jesus sa pamamagitan ng pagpapatawad ng mga kasalanan at paglingap sa mga pusong nasa kapighatian. Manalangin tayo. Panginoon, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Humantong nawa sa mapayapang pag-uusap ang mga taong may hidwaan sa isa't isa upang makamit ang diwang mapagpatawad. Manalangin tayo. Panginoon, itulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Maging mahabagin at mahinahon nawa tayo sa ating kapwa at huwag iwaksi o tanggihan sa kanilang kahinaan at kakulangan. Manalangin tayo. Panginoon, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Mapatawad nawa ng Diyos nating mahabagin ang mga kapatid nating yumao. Manalangin tayo. Panginoon, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Ating isama ang mga sumusunod sa ating panalangin. Para sa natatanging kahilingan ni Leila Abiyog, Mary Manette Pineda, Baby Liam Samuel Cristales, Evelyn De La Rosa, Carmela Ann Castro. Para sa mabilis na paggaling ni Inez Sunga, Anita Teodin, Paz Suwing, Alan Guzman, Arturo Pineda, at lahat ng kamag-anak at kaibigan nating may sakit. Para sa kaluluwa ni Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Ernesto Manag, Aquilina Pineda, Mirna Sunga, Pedro Ramos, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, idulot mo sa amin ang iyong kapayapaan. Ating ipanalangin ng ating mga sariling intensyon. Mahabaging Ama, idulot mong magbunga lagi ng kabutihan ang aming mga puso. Turuan mo kaming mahalin at unawain ang bawat isa upang tuluyan naming makamit ang kapayapaan. Ito po'y hinihiling namin sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aayon sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakpanabang sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa pagganap namin ng banal na pagdiriwang, upang ikaw ngayoy aming paglingkuran, hinihiling naming naway mapakinabangan ang aming inihahain sa iyong karangalan, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumanyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya sa pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sumilay sa amin ang pagkakataong makapagpalitang handog sa iyo ngayon. Inako ng iyong maaasahang anak ang pagkatao naming alangan at hamak. Kaya't kamatayan namin ay kanyang natikman upang kami makasalo sa buhay na walang hanggan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Sa puso at pagkabuhay
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa kanyang pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Jose na kanyang esposo at si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanyan, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Lord.
Magsitayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkaloob mong aming mapakinabangan ang dulot na kaligtasan ng aming pinagsaluhan bilang sangla ng iyong tiyak na pagsagip sa tanan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po tayo po sandali po sa announcement. Please be reminded that February 26, this Wednesday, is Ash Wednesday, which ushers in the season of Lent. It is a day of fasting and abstinence. 2 masses will be celebrated on Ash Wednesday, the 7:30 morning mass, which is in Kapampangan, and the 6:30 evening mass, which is in English. Imposition of ashes on the forehead of the faithful will take place in both masses. Second, it has been a tradition practice in our parish that all Fridays of Lent we celebrate the Eucharist in our clusters preceded by a Station of the Cross around the cluster area. The first of our cluster Station of the Cross will be held on cluster Phase 1A on Friday, February 28, starting at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. Both activities will be in English. Let us be one with our cluster Phase 1 community in this observance of these Lenten activities. Thank you. Let us all rise. Sumainyo ang Panginoon, At sumanyo rin. iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa panalangin at pagbabasbas. Gawaran nawa kayo ng pagpapala ng maawaing Diyos upang lagi ninyong mapahalagahan ang kanyang karunungang nagdudulot ng kaligtasang walang hanggan. Amen. Gawaran nawa ng katatagan ng Diyos ang inyong pananampalataya sa nasasalig sa kanyang pagmamahal upang mamalagi kayong nagsisikap gumawa ng kabutihan
ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Patnubayan nawa ng Diyos ang inyong paglakad sa daang hahantong sa Kanya upang inyong taluntunin ang landas ng pag-ibig at kapayapaang ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.